Charge pala kami. Charge mo na tanan. Ka natatawa. Inambos mo dyan ah. Puta ka. Ayop ka. Iwan nyo. Restaurant. Kunwari lang yan. Grabe ka. Kuya, huwag nyo kakapsunan ng malaki. Nakikita ko yun. Di parang nilaling ka dyan. Ha? Parang nilaling ka dyan. Sorry. Nakalive na siya. Kanina pa ang boy. Sabi mo kay Molly na kanya. Molly, manood ka na kanya sa kanya. Si Molly kasi puro, nakikita ko puro TikTok nang ginagawa sa bahay. Kuya, ano nagbibigay? Yung isang dahon, purple na, kuya. Bakit yun? Siguro susunod na lang ako. Gago. Dito.
Bakit? Hindi. Hindi naman. Hindi naman nila, diniin na daw ni Kuya. Hindi pa naman pala kasi yung green pa lang naman pala. Ben! Damang. Ha? Damang. Ganun?
Yung kaibigan namin kaya pumunta dito, mag-isa lang. Para kasama jowa. Bakit ba? Hindi na tayo nilimutan. Hmm? Hindi na tayo nilimutan. Kaya nga. Nung Martes siya, no? Anong holiday yun? Oo, Martes ata. Ay, Martes ba yun? Bert?
Sa'yo na yung isa. Oo, ulitin ko na. Kunin ko muna kuya ulo. Okay lang si Molly. Ano ba yun? Ano 20? Sobra.
puro. Hmm? Ito puro. Diba? Hmm? Baso.
Ayaw mo pa. Okay, brother. Next. Pares lang din. Same lang. Para ano, super same. Bubo kasi kami ng grupo. Opo, bubuo kami ng K-pop group. Sukat ang hindi bunti. Yung Ang tibag ko nahihilod. Ha? Ang tibag ko nahihilod. Parang maramdaman ko insin mo rin. sugat sila. Mag-ingat na lang tayo. Siyempre, magkahalos na Mag-ingat lang. tayo. Chat ko sa Para diretso bahay na. hindi nagbabiyahe ngayon si Kuya. Ha? Hindi nagbabiyahe ngayon. Hindi daw. Wala mga bago, magbubus tayo. Babas tayo eh. Metro ulit. Squadron. Wait ko sila. Sakto lang yun. Pag-uwi natin, alas 6 na. Pag para 5 uwi na ako. Around 5. Ayun. Baka Hindi talaga, promise. first time ko to. Makikita mo. Maganda ba tingin na? Ayun. Ayun. Saan pati may t-shirt? Ano sabi mo ulit? Wala, hindi ko na. Ganap ako ng card. Nagkakalala ko mga parties. Dito. Pero may cellphone. Sumusulat ako. Social life. Eh kasi picture yung sinend niya. Bakit na cellphone? Pipicturean mo? Oo. I send ko na lang sa... Ay, wala ka pa lang. Wala nga ako. Picture?
tayo ganyan. Ganyan. Kaya na, mamamatay niyo ito. Mag-target na lang tayo para mag-miss. Ang tagal ng biyahe. Ini water gloves. Wait. Paano ito wala? Wala sa isa tayo nakakawala. Pag wala, may buwas talaga tayo. Saan ba uwi niya? Diba, no? Tapos free siya Yumayat. Jumaina. Malapit ang naman tayo. Uy na naman. Hindi ka pa nga nasisimulan. Saan po? JBC. JDC? Tower tama. Damak Tower. JDC. Kasi kung hindi mo sasabihin Damak Tower, iikot niya ako sa JBC. Buong JBC ikutin. Kalapit naman ito. Kaya nga magkalapit. Migos ka? Hindi. Spring. Springs. Ano spring? 15. Ah, sa- Malapit na lang, di ba kuya? Ikot lang. Sa dulo. Di ba nung nag-credit tayo, inikot ka na lang, ano? Dumiretso na doon. Oo. Kasi nung nasa MOE ako, sinabi ko lang JBC. Ang layo ng inikutan lahat, bakla. Ano ka na binayad ko si 20? Nag-uusap minsan. Kaya, Kapag credit, dapat pag sinabi nga ano, 50, hati lang. Hindi tag 50. Ayop nagtaksi na lang sana tayo. Sa Yung may una, diba? Almaya, marami. Ay, sa may Weston. May mga nagkakarlit lang nag-click. Dito? Oh, sa may Almaya. Ay, Weston. Sa may malaki. Western. Doon sa unahan. Meron din sa harapan ng may mga Pilipino din. Buti naman yung Pilipino doon sa atin, wala, no? Kahit yung kinakalit namin, Pilipino din. Sa atin walang Pilipino, no? Malapit sa MOE, puro mga, Meron din, ay wala doon. ano, Karamihan na andito sa sakya. kasi parang Manila lang. Parang nasa tondo. Weston. 5 mo lang.
Nagtatawa ako. Tinan ko, kinikilabutan ako. Ano oras kaya ito matapos po yan? 4:50? Tapos na Oras yan. na. 4:16. Oo, mga 30 minutes. After 30 minutes. 4:50. Ribbons yun, no? Angel Robin? Ribbons? Ribbon.
decision.
ng sira. Bawal. Kaganyan pa ng sira. Opo. Sa gitna po. Gitna. Puraw ni. Invitation.
dito kuya. Ha? Malapit na KFC. Malapit tayo sa KFC. Oh. Ano daw? Bili na lang kayo. Anong pinanggamot mo noon sa may mo? Kahit ano. Ano kahit? Pag kinakate, nilagyan ko ng soda cream. Soto cream na. Soda cream. Bili na lang ano. Oh, sige pa yan. Tapos may... Daming cream dun sa bahay. Sabi ko, pag hindi pag makatip pa, lagyan ko ulit. Diniligang ko lang. Magkano yun, kuya? 10. Ne? Hello? Sige, sige. Sige, sige. Yung kasama mo si Jackie ba? Sige, sige. Ito ang mabulo. Wala akong pakain na. Kasi yung mga dala natin ganun. Yung mga dala natin ganun. Hindi yung dala ko. Yung binili ko sa grocery. Wala. Ano mo yung Thank you po.
Cellphone. Gusto niyo? I'm sorry. Sige, iwan mo. Iwan mo na yan. Salamat niyo po. Sige po, ingat. May ano kay kanila? Home service? Hmm. Yung sinend ka sa'yo. Ito. Saan banda mo ilagay? Sa...
pangalan magkano? Pangalan niya. 100. Bakit ang mura pagbigay mo kina Rowena? Kasi may dinadala na sila dito. Sino? Si Rowena, yung kapitbahay namin, ang lalaki yung tattoo nila is mura lang. Alin doon? Si Rowena, Ay, yung taga, ano? Oo. sa bilya namin, kapitbahay ko mismo. Ay, doon nga. Binibigay ko sa Hindi oh, tinanong ko nga. Magkano bigay ko daw sa ano? Mura nga, yung dalawa, wakano lang. 300 plus yan. Yung dalawa yung huli. Hindi raw. Dalawa to 50. Ang lalaki, ano pa man natin pa yung nila. Alin Ito, doon? sa paa. Kaya maliliit lang, mahal. Ay, dalawa ba pagawa mo? Pag dalawa, magkano? Magkano sinabi ko dito? Natawaran ko nga ng ano, pero ewan ko kung magpababaan mo. Sabay ganun. Pero, Kahit 200 bigay ko dito na. hindi tawasan mo nga. Magkano binigay? Ako nagsabi ng 150. Oh. Ano yung pangalan sa mobile lalagay? Dito. Pwede. Anong pangalan? Magkano ba? Magkano muna? Gano'ng nga kalaki? Ano lang yung, lagay mo lang yung gem, 3 letra lang. Ay, 3 letra, 4. G-E-M-Z. Yun dito sa record? Sige, bigay ko 50 sa'yo. Bali 200. Para ako mamasahe. Mahal pa naman pamasahe dito. Baka next month punta uli ako kung makalabas. Dito na lang ako mag-adik. Pero mas mura pag pag black. Mas mura kasi pag color eh.
Dito ka. Basta ako na. Distance lang. Lapis.
Basta Na hindi ko makabayan. Diba yung kanina na ano na pa-brace doon. Nalimutan niya yung bayan. Umalik. Dulu mo din.
Ah. Ha? No, Abu Dhabi. Okay. Kulay na wala. Na? Kulay na red. Gray wash. I-red ba natin? Ano ba? Napakanda. Gray. Ano ba ang kulay na yun? Gray wash. Ang pati gray wash. Plak tating niya. Kiting niya. Alisin pa kami.
Dati siya, oh. Ne. Di pala napanjal nor, apa yun? Hindi. Hindi ko niya dito.
Nablo? Ayan. Pero sa akin, pati mo siya, hindi pa pala ganun na. Mukha arthritis eh. Baldo. Yung tibagan ni Baldo tapan na lang lagi pilit. Baldo, pumunta na Jimags. Baldo. Pumunta na. Pumunta na. Nakakawin. Gringo. Pumunta ka na. Hindi ko. Sabi na kasi Pangyanan ka di bakir ko naman. pagyanan kayo oras. Hindi bila ka. Right. Dan. Shader na. Reset na. Sino? Sino yung Steve?
Mga los. May sakal mga baldaw. Si Baldo ay nalo umagde. May takal mo. Sakayin na ka di Baldo. Palumas ka. Di pala ni Nanang Nader, ma'am. Inaanan ng tarungan na yung pintas. Inaanan na. Bagam tapat na lang na dyan mag... Time na yan? Lipatan ko naman. Mulip-lipatan na, Baldo. Bro, nagsibigan nito. Trabaho. Huwag na bati ka dyan manukong baldaw. Awan yung manukan ta. Patay namin. Malak doon. Pamunod sa amin sinamalo. Bibiruhan ba? Malak. Teka. Dito mo yung skip. Tigas pa.
Na? Na? Tok ka ng TikTok yung linggo.
bago. Ito mo bago yun. Yung ito niya balay ah. Ito niya balay. Ulo si baboy. Pasidor pa sa bigat. Bundok. Pasidor pa sa bigat. Dito ang panyakar na patisla. Yung bagay ano? Chunda. Chunda. Siap.
Hmm? Ate pura oray. Ha? Pura. Nagtali pura.
magkano na sa 250? Ha? Sabihin mo 250. Ala, tama. Yan din na ako. Jams. J? E, Basta nga J? Tapos, E, M, Z. tatanong. Doon to. Talikod. Ito yung nasa. Yes, ito mata. Kaya. Ito na.
Di pala yun yung magyari. Hindi ko makakaganda. Wag na kaya. Kor-kor-urayot. Hindi kita kaibigan. Hindi rin mo pa. Jay, Yung Francis. ta? Ano ang damarabi? Balik mo yung tawagan ko message. Message mo na. Nagtupalipod kami nga. Ito yung gagas mo. Basta yung gumagamit. Wala nga na-playa, okay na. Ito.